So, ang Epira Law dapat ipasura natin. Sana, dinideklara ito as constitutional kasi ang Epira Law, ang batas dapat ang pinoprotektahan yung nakakarami. Pero ang Epira Law ang pinoprotektahan iisa. Pero ang porsyento lamang. May dudulot ng napakataas sa presyo ng kuryente. At hindi lang ng mga mahihirap ang nagre-reklamo dito, mga kababayan. Iilan lamang ang nagkikinabang sa presyo at patuloy na pagtaas ng presyo ng singil sa mga consumer habang ang mga mamamayan ay naghihirap doon sa kanilang pagbabayad para hindi maputulan ng kanilang kuryente. At yun din pong naka-file na petition dito sa Korte Suprema at ito ay pinail natin noong December 27 at ang ating palawagan ay dapat na e-permanente na ipasura ang purpose at efektisyon tapos at dapat nang ideklara ng Korte Suprema na ang constitutional ang Epira Law. Kung nilalabas ng Durango, sinasabi nila sa tuwid ito na kinawalaw nila ang lahat. No? No? Sa akin, sa makabagong panahon, i-question na natin na constitutionality. So, sinasabi natin, nabago sa konstitusyon, ang ilang provision na itira. Particular yung provision na sinasabi, na nagsasakribado sa power generation. No? Pamatay po tayo ng ilaw bilang protesta at laban sa pagtatas po ng singil ng Miranda.